Mapagpalang araw, Sir Seth, at sa lahat ng mga nakikinig sa channel mo. Itago mo na lamang ako sa pangalang Jefferson o Jepoy. Nakatira dito sa parte ng Abuyog, sa Leyte. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari sa Antique, sa liblib na parte ng lugar na yon. 21 anyos na ako nang mangyari ang kababalaghang ibabahagi ko sa channel mo. Nagtatrabaho ako noon sa isang construction site sa lugar ng Antique, kasama ang mga barkada kong sina Junray, Ryan at si Kalbo. Isang buwan pa lamang kami sa trabaho nang may nakilala akong katrabaho lang rin na nagngangalang Alvin. Mabait at magaling makisama si Alvin. Talagang hindi mo aakalaing sa likod ng pagiging mabait, pasensyoso at malaanghel na muka ay may tinatago pala itong sikreto. Isang beses noon, nag-anunsyo ang nakakataas namin sa trabahong pansamantalang hihinto na muna kami sa pagtatrabaho. Mga 1 linggo lang naman umano dahil nagkaroon ng aberya ang mga materyales na dapat sanay na ipadala na. Huwag daw kami mag-alala dahil kahit na wala kaming ginagawang trabaho, ay tuloy-tuloy pa rin naman ang konsumo namin sa pang-araw-araw na pagkain. Medyo nalungkot ako nang malaman ng balitang yon. Sayang naman kasi ang 1 linggong matatambay kami sa loob ng barracks. Nakakaingit nga yung iba naming kasama dahil kanya-kanyang uwian ng mga ito at babalik na lamang sila paglipas ng 1 linggo. Gusto nyo sumama na lang kayo sa amin para kahit papano magkaroon ng kabuluhan yung 1 linggong pamamahinga nyo sa trabaho. Haya sa amin ni Alvin nang malaman itong nagmumukmuk lamang kami sa barracks na mga kaibigan ko. Talaga, Bin? Teka, anong meron sa inyo at naisipan mo kaming ayain? Tanong ni Kalbo. Piyesta sa susunod na araw kaya naisipan kong ayain kayong doon na muna sa bahay ko manatili ng 1 linggo. Mabait naman yung pamilya ko kaya wala kayong dapat ipag-alala. Nakataas nung sagot ni Alvin noon. Magaling mangumbinsi si Alvin kung kaya't walang pagdududang napapayag niya kaming sumama sa kanya. Nung nagpaalam ako kay Mang Felipe na sasama kay Alvin, hindi siya pumayag kaagad. Marami siyang alibay para wag lang akong sumama. Delikado na yung panahon ngayon, Jepoy. Dapat hindi ka basta-bastang sumasama kung kani-kanino. Ano na lamang yung sasabihin ko sa inang mo kapag may nangyari sa'yong hindi maganda, ha? Alam mo namang sa akin kanila'y pinagkatiwala habang naririto pa tayo sa trabaho. Kasama ko naman po si Kalbo at Ryan Man Felipe. Sige na, pumayag na kayo. Ilang araw lang naman. Tsaka babalik din kami kaagad. Pangungumbinsi ko. Sa katagalan nga ng pangungulit ko, Sir Seth, ay napapayag ko na nga si Mang Felipe. Kinabukasan ay kaagad na kaming bumiyahe papunta sa Purok. Pagdating namin sa lugar ay hindi ko lubos sa kalaing. Sobrang liblib na pala ang Purok kung saan nakatira si Alvin at ang pamilya niya. Ang akala ko kasi ay medyo sa mataong lugar lamang ang Purok na sinasabi niya. Hindi ko naman alam na inabot kami ng halos 2 oras sa sobrang haba ng biyahe noon. Kasabay ng pagdating namin ay siyang pagdating din ng kapatid ni Alvin na si Dindo at kasama nito ang kasintahang buntis. Nalaman ko ang mga bagay na yun nung isa-isa kaming ipinakilala sa pamilya ni Alvin. Dahil sa 2 araw pang gaganaping piyesta, kung kaya't nagliwaliw na muna kaming magkaibigan kasama si Alvin. Inilibot niya kami sa mga nagagandahang tanawin. Masasabi kong masaya naman pala at kahit malayo ang lugar ni Alvin ay sulit naman. Dahil naging masaya naman kaming magkaibigan noon. Pero sa kabila ng lahat ng yon, ay may agam-agam pa rin akong nararamdaman. Simula kasi nung dumating kami ay napansin ko ang kakaibang ikinikilos na mga tao sa loob ng bahay kung saan kami nanunuluyan. At maging ang mga kalapit bahay, lagi silang nakangiti sa tuwing nakakasalubong nila ang kasintahan ni Dindo na si Marie. Samantalang kapag kaming magkaibigan naman ay matalim ang tingin at malamig ang pakikitungo. Hindi ko alam kung bakit ganoon ang mga reaksyon nila gayong wala naman kaming ginagawang masama. Tuloy ay hindi ko maiwasang mag-isip ng hindi maganda. Kung hindi nga lang nakakahiya kay Alvin ay inaya ko nang umalis sa mga barkada ko sa lugar na yon. Isang beses nga,
Nadatnan kong abalang-abala ang mga tao sa pag-aayos at pag-aasikaso para sa gaganaping kapistahan. Ilang araw na lang kasi kaya't kailangan, bago sumapit ang araw ng piyesta, ay tapos na ang lahat na pagsasabit ng mga banderitas. Habang abala sila sa ginagawa ay nakita kong masayang-masaya naman ang mga ito. Pero sa hindi malamang dahilan, bigla akong kinutuban ng hindi maganda. Lalo na noong mapansin ko kung paano nila titigan ng tiyan ni Marie. Naaakalain mong hayok na hayok at para bang asong gutom na gutom habang nakangisi. Hindi naman yun napansin ni Marie. Gawa ng abala din ito sa ginagawa. Tumulong na rin kaming magkaibigan para naman kahit papano ay hindi nakakahiya sa pamilya ni Alvin. Sa buong maghapon ngang yon ay naging abala kami sa ginagawang trabaho. Sa kinagabihan nga ay maaga akong nakatulog dahil sa sobrang pagod. Hindi ko na inantay pa ang 3 barkada kong pumasok sa kwarto. Mukhang nabigla yata kasi ako sa ginagawa kaya't grabe ang pagod na nararamdaman ko noon. Pero nabulabog ang mahimbing kong pagtulog nung makarinig ako ng malakas na sigaw ng isang babae. Agaran akong napabalikwas at dahan-dahang binuksan ng bintana para silipin kung ano ang nangyayari sa labas at bakit may narinig akong malakas na sigaw noon. Para kasing hindi yun normal na sigaw lang. Pero noong makasilip na ako sa bintana ay wala naman akong nakitang tao. Sa halip ay grupo ng mga asong naglalakihan ang nakita kong naglalakad palayo at parang may karay-karay ang mga yon. Pero hindi ko alam kung ano. Nang gabing yun ay hindi na ako gaanong nakatulog. Gawa ng paulit-ulit akong nakakarinig ng malakas na sigaw ng babae sa lampas ng bahay at parang humihingi ng tulong yon. Mas lalo pa akong kinilabutan nang makarinig ako na mahihinang pag-atungal ng hayop. Nanonood yun sa kalamnan ko. Noong tingnan ko naman ang mga kaibigan ko sa kani-kanilang higaan, masarap at mahimbing ang tulog nila. Kinabukasan ay nangangalumata ako habang nag-aagan. Biniro pa ako ni John Ray na baka kaya nangangamulumata umano ako dahil hindi ako nakatulog sa kakaisip doon sa dalagang nakita namin nung nakaraan. Baliw, gutom lang yan kaya kung ano-ano yung mga pumpasok sa kokote mo. Ang mabuti pa kumain ka na lang dyan. Saway ko sa kanya. Nagtawa na naman sina Kalbo at Ryan sa sinabi ko. Pero si Alvin ang tingnan ko siya. Napansin kong hindi man lamang siyang ngumiti at para bang may iniisip siyang malalim. Tinapik ko siya at tinanong kung ayos lamang ba siya. Tipid ang ngiting tumango si Alvin at nagwikang bilisan na daw namin kumain dahil may pupuntahan kami. May ipapakita siya at tiyak na magugustuhan namin yon. Habang kumakain ay hindi ko maiwasang mag-isip ng hindi maganda. Ilang araw pa lamang kami sa lugar ng katrabaho ko pero parang gusto ko nang umuwi kami. Ewan ko ba pero habang lumilipas sa mga araw, tila ba hindi na ako mapalagay at komportable. Dahil sa hindi na ako makatiis sa mga napapansin kong kakaiba. Nang araw na yun ay sinabi ko sa mga kaibigan ko ang tungkol sa napapansin. Sinabi ko sa kanilang umuwi na lamang kami at huwag nang hintayin pang piyesta. Ano ka ba? Kung kailan nandito na saka ka naman nag-aayang umuwi. Ang labo mo. Sabi ni Ryan. Oo nga. Sayang naman yung pagpunta natin dito kung uuwi din tayo kaagad. Lubos-lubosin na natin to. Sigunda namang saan ni John Ray at kinumbinsi akong huwag na munang umalis. Dahil sa hindi pumayag ang mga kaibigan ko ay wala na nga akong nagawa pa kundi ang sumang-ayon na lamang. Hindi naman kasi pwedeng ako lang ang mag-isang bumalik sa pinagtatrabahuan. Ano na lang sasabihin ko kay Mang Felipe kapag nagtanong ito tungkol sa mga kaibigan ko? Napabuntong hininga na lamang ako at hindi na nagsalita pa. Muli namang bumalik sa pagkakasiyahan ng mga kaibigan ko. Habang nagkakasiyahan ng mga ito ay nahulog ako sa malalim na pag-iisip noon. Kung ano nga ba talaga ang nangyayari? Ano yung mga hayop na nakikita ko sa kinagabihan at mga pag-atungal? Bakit wala akong nakikitang aso o maski pusa man lamang sa purok na kinaroroonan namin? Saan galing ang mga hayop na nakikita ko tuwing gabi? Mukhang mababaliw na yata ako kakaisip .
Sabi ko pa noon. Pero sadyang walang sikreto ang hindi nabubunyag, Sir Seth. Dahil sa kinagabihan ng araw na yon, muli ay nagising na naman ako at ayun nga'y may narinig na naman akong iyak ng babae. Dagli-dagli akong bumangon at sumilip sa siwang ng bintana at nagbabaka sakaling makita ko na at malaman kung sino ang babaeng umiiyak at bakit sa oras ng gabi ay umiiyak ito palagi. Pero noong makasilip na ako ay ganun pa rin. Wala akong makitang tao maliban sa napakaraming asong naglalakad palayo. Kung hindi ko tititigan ng maigi ang mga ito ay pag-aakalahan ko na ang mga ito ang taong nagpuprosesyon. Bahagya pa akong napaiktad na may magsalita mula sa likuran ko at nagtanong kung bakit maraming tao ang nagpuprosesyon sa oras ng gabi yon. Hindi pa naman piyesta. Anong mga tao yung sinasabi mo? Kunot noong tanong ko nung malingunan kong si Ryan nang palang nagsalita. Sa mahinang boses ay tinuro niya sa akin ang mga taong sinasabi niya na siyang nagpalaki ng mga mata ko. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon ko ng mga sandaling yon. Dahil sa hindi naman tao ang nakikita ko sa gawi kung saan nakaturo si Ryan. Mga aso talaga. Binatukan pa ako ni Ryan at tinanong kung bulag daw ba ako. Malinaw na malinaw niyang nakikitang mga tao ang nagmamarcha palayo. Nakailang beses pang tumanggi ako at sinabihang hindi na tao ang nakikita ko kundi hayop nun. Kamuntikan pa kaming magkasagutan ni Ryan dahil hindi ko siya pinaniniwalaan. Pero noong inabot sa akin ni Ryan ang plastic na may lamang konting asin at sinabihan akong dumakot nito at ilagay sa ilalim ng dila ko, doon pa lamang ako nalinawan. Tama nga ang kaibigan ko. Hindi hayop ang mga naglalakad palayo, kundi mga taong nakasuot ng itim na damit at may karay-karay na babae. Nanlaki talaga ang mga matang napatitig ako kay Ryan. Ano yung mga yan? Mga kulto ba sila? Ewan, hindi ko rin alam. Gusto mo sundan natin para malaman natin kung saan pupunta yung mga yun eh. Dahil sa kagustuhan kong malaman ay napapayag ako sa suwisyon ni Ryan na sundan namin ang mga taong nagpoprosesyon. Nagmadali na kaming lumabas ng bahay. Pero syempre ingat na ingat din kami sa mga kinikilos dahil baka kami makakita sa amin at mayari pa. Makaraan nga ang ilang minuto ay nakita naming dinala sa masukal na lugar ang babaeng hatak-hatak na mga ito. Walang tigil ito sa pagsisisigaw at humihingi ng tulong. Mabilis naman kaming nagtago ni Ryan nang mapansin naming lilingon ng isa sa mga yon. Hindi nga kami nagkamali dahil saglit silang tumigil sa paglalakad at ilang segundong lumingon. Grabe ang habol ng hiningang tinakmat ko ang bibig para hindi makagawa ng ingay. Ganon din ang ginagawa ni Ryan at sinenyasan niya pa akong huwag maingay noon. Makaraan pang ilang sandali ay narinig na uli namin ang mga yabag ng paa. Indikasyong nagpatuloy na ang mga ito sa paglalakad. Maya-maya pa ay nakarinig na kami ng huni ng wakwak. Muli ay nagkatinginan kami ni Ryan at nanlaki ang mga mata ko. Dahil sa takot na nararamdaman ay napagpasya naming hindi na ituloy ang ginagawang pagsunod. Nagmamadali na kaming bumalik sa bahay at dumiretso sa may kwarto. Anak ng tokwa, anong klaseng lugar ba itong napuntahan natin? Sabi ng kaibigan ko matapos huminga ng malalim. Ilang sandali pa ay nakarinig kami ng sunod-sunod na pagkatok ng pintuan. Bago ko binuksan yun ay saglit na nilingon ko si Ryan at sinenyas ang huwag kikilos at magkunwaring tulog para hindi kami mabulyaso sa kung sakali man. Sinunod niya naman yon kaya huminga ako ng malalim at pinihit ng seradora. Pagbukas ko ay nakita ko si Alvin at ang ina niyang si Aling Marta. Seryoso ang mukha ng dalawa. Kunwari naman ay nagkukusot ako ng mga mata para sabihin kakagising ko lang. Bakit po, Aling Marta, may kailangan po ba kayo? Napansin kong dumiretso muna ng tingin ng matanda sa loob ng kwarto at parang inisa-isa niyang tingnan ang kinahihigaan ng mga kaibigan ko.
bago muling tumingin sa akin. Si Ryan, nandyan ba? Tanong ni Alvin. Oo. Ayan, tulog. Sagot ko. At saglit na nilingon si Ryan na kasalukuyang nakatagilid ng higa at nakapikit. Mga ilang segundo munang tinitigan ni Alvin si Ryan at mukhang inaalam nito kung talaga bang totoong tulog ang kaibigan ko. Siguro'y napagtanto nitong tulog na nga si Ryan. Kaya't tumingin siya sa akin at sinabihan akong magpahinga na. Nga pala, kanina may namataang dalawang lalaki ang umaali-aligid dito sa purok. Kaya mag-iingat kayo at huwag na munang lumabas ng bahay Aniya. Tumango ako at tinapik ang balikat ni Alvin. Samantalang si Aling Marta naman ay walang imik pa rin. Panay ang tingin sa loob ng kwarto. Sige na tol, magpahinga ka na. Pasensya na kung naistorbo kita. Gusto ko lang makasigurong nandito kayo sa loob ng kwarto. Wika ni Alvin noon. At sinabing nag-aalala lamang siya kung sakali mang may mangyaring hindi maganda sa labas ng bahay at nasa labas ang isa sa amin. Ngiti at tangulang ang naging tugon ko bago ko isinara ang pintuan. Sa isip-isip ko pa, lokohin mong lelang mo. Kunwari nag-aalala, baka kamo may binabala kayong hindi maganda sa amin. Wala na sila. Bumangon ka na dyan. Bulong ko kay Ryan. Mabilis na bumalikwas ng bangon si Ryan at tumayos ng upo. Kaya pala, sabi niya. Kaya pala ano? Humugot muna ng malalim na hininga si Ryan bago sinabing, kaya pala nitong mga nakaraan umano, ay napapansin niya ang kakaibang pagtrato ng mga taga-purok sa buntis na kasintahan ni Dindo. Kapag nakatalikod naman ang babaeng buntis ay grabe ko makatitig ang mga yon. Matalim at parang laging sabik sa pagkain. Isang beses nga, nadatnan niyang kinakagat ng pamangkin ni Alvin ang kamay ni Marie at nung masugatan yon ay sinipsip nitong dugo. Mabuti na lang at dumating si Dindo. Sinaway nitong paslit at pinapalayo. Imbis na matakot ang paslit ay mas lalo lamang yung ngumisi habang masamang nakatitig kay Maria. Ang ibang kaanak naman ni Alvin ay nakita niyang may nginangatang karne at parang hindi pa yun gaanong luto. Gawa ng nakita niyang may mga kumakatas pang dugo sa bawat pagnguya ng karne nun. Malakas ang kutob kong aswang ang nakatira sa purok na to. Sigurado yan. Tinanong ko si Ryan kung paano niya nasasabing mga aswang nga. Tsaka yung tungkol sa asin na ipinalagay niya sa ilalim ng dila ko. Paano niya nalaman ang tungkol doon? Nakalimutan mo na bang isang manggagamot yung lolo ko? Kaya kahit papano ay may alam ako sa mga ganyan. Tsaka palagi talaga akong may dalang asin sa bulsa para iwas bagat at pagpapalipad hangin. Yun ang turo sa akin ni lolo. Napakamot ako sa ulo at nagwikang oo nga pala. Bakit ba nawaglit sa isipan ko ang tungkol sa bagay na yon? Nang gabing yun ay napag-usapan namin ang tungkol sa kung paano kami makakaalis sa purok nang hindi magdududa ang mga taga ron. Alam kasi naming oras na malaman ng pamilya ni Alvin na alam na namin ang sekreto ng mga taong naninirahan sa purok. Tiyak katapusan na namin. Kinabukasan ay may napansin akong kakaiba kay Alvin. Maging ang mga kaibigan ko ay napansin din nila yon. Gawa ng lagi na lamang itong nakabantay sa amin. Kung kaya't hindi kami nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap-usap ng masinsinang magkaibigan tungkol sa gagawin. Kinahapunan, habang nakaupo ako sa balkonahe, lumapit sa akin ang pinsan ni Alvin na sa Olivia. Sa lahat ng mga kaanak ni Alvin ay sa kanya ko lang naramdaman ng magaang presensya. Gaya ni Alvin ay masayang kausap si Olivia, kung kaya naman sa maiksing panahon na pananatili ko sa purok, nahulog ang loob ko sa dalaga. Pero syempre, pinigilan ko yun. Lalo na ngayong nalaman kong may demonyo pala ang mga taong naninirahan sa purok at kabilang na doon si Olivia. Mga aswang ang mga ito at nararapat sa kanilang layuan. Saglit na nilingon ko si Olivia pero hindi ko ginantihan ang ngiti at pagbating ginawa niya. Sa mahinang boses ay sinabihan niya kung kailangan na naming magkaibigang umalis doon. Dahil bukas ng gabi ay kabilugan na ng buwan at yun din ang araw ng piyesta sa kanilang lugar. Isiniwalat niya ring kabilang si Maria sa mga babaeng buntis
na iaalay sa sinasambang Panginoon ng kanilang angkan. Gusto niya mang tulungan si Maria pero hindi niya magawa dahil mapapatay siya ng kanyang ama. Oras na malamang tinulungan niya ito. Si Maria, hindi mo matutulungan tapos kami ng mga kaibigan ko matutulungan mo? Anong klaseng rason yan? Tanong ko sa kanya. Ipinaliwanag niya kung bakit hindi niya kayang tulungan si Marie o si Maria. Yun ay dahil sa buntis ito at mas mabilis mapansin ng mga kalahi niyang aswang ang amoy ng buntis nun. Malalaman at malalaman ng mga yun oras na tumakas si Maria. Isa pa, dahil sa buntis nga si Maria ay may posibilidad na mahihirapan ito sa pagtakbo kung sakali mang itatakas niya. Pero kaming mga lalaki, may pag-asa pa nun. Dahil mabilis at maliksi kaming kumilos. Tinanong ko siya kung paano kami makakatakas gayong bantay sarado nga kami ni Alvin at ng kapatid nito. May inabot sa akin si Olivia. Nang tingnan ko yon ay nakita kong isa yung susi. Tatanungin ko pa sana siya pero agaran niyang nagsalita at sinabing susi daw yun ng tricycle nila. Naroroon ang tricycle nila sa tabi ng kalsadang walang gaanong kabayan. Yun umano ang gamitin naming pangtakas nun. Tinanong ko siya kung bakit niya kami tutulungan gayong hindi naman namin siya kaano-ano. Ang tanging na isagot niya lang ay hindi lahat ng naninirahan sa purok na yon masama para magkaroon ng walang hanggang buhay. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ni Olivia. Nalaman ko din mula sa kanya na aswang din si Alvin at ugali na talaga nitong magdala sa kanilang lugar ng mga katrabaho. Tuwing araw ng kapiyastahan, hindi niya na makayanan pa at inuusig na siya ng konsensya sa mga maling gawain. Kung kaya't napagpasya niya na tulungan kaming magkaibigan nun. Kahit sa ganung paraan ay mabawasan man lamang ang kasalanan nila. Kinagabihan na, nung magpaalam na si Alvin sa aming matutulog na siya, doon ko sinabi sa mga kaibigan ko ang tungkol sa pagtakas namin. Sinabi ko din sa kanila ang tungkol sa piyestang yon. Hindi na ako nagulat noong walang kahirap-hirap na sumang-ayon si Kalbo at Yunrey. Dahil ayon sa kanila, nung ikalawang gabi pa lamang ng pananatili namin sa purok ay marami na silang napapansing kababalagan. Gusto nga raw sana nilang ikwento sa amin ang tungkol sa mga napapansin nila. Pero nag-aalangan sila gawa ng baka hindi daw namin sila paniwalaan. Nang mga oras na yon ay inihanda na namin ang mga importanteng gagamitin sa pagtakas. Wala nang ibang mahalaga sa akin ng gabing yon kundi ang makaalis kami at ligtas na makabalik sa barak sa naman ang mangyari. Sandali, dapat may kutsilyo tayong dala para kahit papano may panangga tayo. Kutsilyo? Saan naman tayo kukuha ng kutsilyo? Alam mo naman may kalayuan dito sa kwarto natin yung kusina nila. Alam ko na. Hindi ba may daan sa kusina papunta sa likuran ng bahay? Sa kusina tayo dumaan para mas mapadali yung pagtakas natin. Alam ko kasi nasa bungad ng bakuran nakabantay mga kapatid ni Alvin eh. Kaya mahirapan tayo makaalis sa bahay na to. Ilang oras pang lumipas ng pagpaplano namin sa pagtakas. Nung sumilip ako sa bintana ay nakita ko mga naglalakihang nilalang. Nakatayo sa labas ng bahay. Sobrang nakakapangilabot ang wangis nila. Hindi ko yun kayang tingnan. Pero ang mas nagpanindig sa akin ng balahibo ay noong makita ko si Alvin sa napakapangit na kaanyuan. Nung sumilip din si Narayan at Yunrey ay hindi din nila naiwasang kilabutan. Paano tayo makakatakas dito? 24 oras ata tayong binabantayan eh. Bahala na. Basta ang importante makaalis na tayo dito. Huwag na nating intaying abutan pa tayo ng bukas. Baka hindi na din tayo umabot. Dahan-dahan na nga kaming lumabas at sa kusina na kami dumaan. Bago kami tuluyang makalabas, mabilis na kinuha ni Ryan ang kutsilyo sa lababo. Si Kalbo naman ay kinuha ang itak na nakasukbit sa dingding at nagmadali ng sumunod. Pigil ang hiningang dahan-dahan kaming lumabas sa likuran ng bahay. Nang sa ganoon ay hindi kami makagawa ng ingay o maagaw man lamang ang pansin ng magkapatid na aswang na nasa bungad ng bahay nagbabantay.
Makaraan ng ilang sandali ay napagtagumpayan naming makalabas sa bahay ng mga aswang nang walang nakakapansin. "Saan tayo pupunta nito?" tanong ni Kalbo. "Alam ko, tara, sundan niyo ako." Nagmadali na tinahak namin ang masukal na talahiban. Mas mainam na doon kami dumaan ayon kay Olivia, nang sa ganun ay hindi kami mapansin ng mga kaanak niya. Sa tulong nga ng mga direksyong itinuro sa akin ni Olivia nung magkausap kami, ay nagmamadaling binaybay ko yun kasama ang mga kaibigan ko. Dala ang kaba at takot, ay halos liparin na namin sa bilis ng pagtakbo ang daan patungo kung saan naroroon ang tricycle. Lumipas ang ilang minutong kakatakbo. Hindi pa rin namin matagpuan ang sasakyang sinasabi ni Olivia. Medyo nanlumo ako at nawalan ng pag-asa. Sa isiping baka niloloko lamang ako ng dalaga. "Anak nang, kung bakit ba kasi naniwala ako kagad sa kanya eh?" Pulalas ko at napahawak na lamang sa wewang habang inililibot ang paningin at hinahanap ang tricycle. Napamura naman si Ryan at nagwikang paano na kami nito. Tiyak hindi na talaga kami sisikatan ng araw oras na may makakita sa aming aswang. O kaya naman ay malaman ng angkan ni Alvin ang ginawa naming pagtakas. "Ano kaya kung bumalik na lang tayo? May oras pa naman. Sigurado akong hindi pa nila napansin ang ginawa nating pagtakas. Natatakot ako sa pwedeng mangyari," sabi ni Junrei. Hindi tayo pwedeng bumalik dun. Kung niloko man tayo ni Olivia, kailangan natin gumawa ng paraan para makaalis sa purok na to. Saad ko at ipaniliwanag sa kanilang yun na ang pagkakataon para makaalis na kami sa purok ng mga aswang. Kaya bakit babalik pa sa bahay ng mga ito? Hindi pwede ito. Alam ko at nararamdaman kong totoo yung sinasabi ni Olivia. Maghanap pa tayo. Hanapin natin yung sasakyang sinasabi niya. Sa kasagsagan ng paghahanap namin, nakarinig na kami ng mga nakakakilabot na pag-alulong. Kaya mas binilisan na namin ang paghahanap. Halos mataranta na kami noon. Sa awa naman ng nasa taas, Sir Seth, natagpuan din namin ang tricycle. Agad na akong sumampa at sinubukang paandarin. Saktong pag-andar ng tricycle ay sumigaw na rin si Ryan na patakbuhin ko na ang motor dahil naririyan na umano ang mga humahabol. Noong saglit kong nilingon ang pinanggalingan namin, nakita ko ang mga naglalaki ang asong mabilis na humahabol. Wala nang pag-aalinlangan pang hinataw ko ang minamanehong sasakyan. Nasa likuran ko si Ryan, samantalang ang dalawa naming kaibigan ay nasa loob ng tricycle noon. Sigaw ng sigaw si Ryan na mas bilisan ko pa ang pagmamaneho at huwag akong magpadaig sa takot na nararamdaman dahil siya na umano ang bahala. Nakita kong may inilabas siyang latigo sa bitbit niyang bag at nang tingnan ko yun sa side mirror ay nakita kong buntot ng pagi ang hawak niya. Samot-saring mga pag-atungal at talulungan ang naririnig ko. May mga huni din ng wakwak at huni ng tik-tik sa mga nadadaanan naming naglalakihang puno. Kahit natakot ako at halos hindi ko na kayang kontrolin ang silinyador ng motor dahil sa pangangatog ng kamay, nilalakasan ko ang loob ko. Jipoy, ayusin mo yung pagmamaneho. Hindi tayo mamamatay sa mga aswang eh. Mamamatay tayo pag nagpag-ewang-gewang at na-aksidente tayo. Umayos ka kung ayaw mong madisgrasya tayo at mapaagay yung pagsundo sa atin ni kamatayan, sabi ni Ryan. Eto na nga, inaayos ko na. Dahil sa kakahataw ni Ryan ang bitbit niyang buntot na pagi sa ere, pumagal ang pagtakbo ng mga nilalang. Tanging pag-atungal at pag-angil na lamang ang naggagawa ng mga ito habang papalayo ang tricycle na sinakyan namin. Muli kong tiningnan sa side mirror ang mga nilalang na humahabol. Doon ay nakita ko si Alvin kasama ang pamilya niya. Nakatayo lamang sila at nakatingin na masama sa amin. Sobrang nagpapasalamat ako kay Olivia dahil sa ginawa niyang pagtulong sa amin noon. Siguro kung hindi dahil sa kanya at kung hindi niya sinabi ang tungkol sa gagawing ritual sa piyesta at pag-aalay ng mga tao, baka hindi na kami makalabas pang buhay sa purok na yon. Pagdating namin sa bayan na inireport namin sa barangay ang mga nangyari,
Pero parang alam na yata ng mga taga-barangay ang taon-taong gawain ng mga naniniran sa purok na pinuntahan namin. Pinayuan lang nila kaming magsiuwi na sa mga magulang namin at kalimutan ang mga nangyari. Ilang beses ko pang pinilit na totoo ang mga sinasabi namin pero wala. Mukhang tagos sa kabilang tenga ang mga isinuplong namin. Hinaya na ako ng mga kaibigan kong umalis na kami. Dahil kahit naman ang sabihin ko, ay bulag sa mga nangyayari ang mga ito. Pag-uwi namin sa barak, Sir Seth, sinabi namin kay Mang Felipe ang lahat. Kinabukasan, ora mismo ay hinatid niya kami pauwi sa Leyte. Malakas ang hinala niyang hindi kami titigilan ng mga aswang hanggat alam ng mga itong malapit lamang kami sa kanilang teritoryo. Isa umano kaming banta sa kanilang lahi, kaya't mas mainam nang lumayo kami para hindi na masundan pa. Nung nasa Leyte na kami ay nakikibalita na rin ako kay Mang Felipe tungkol kay Alvin. Ayon sa matanda ay pumasok pa raw si Alvin sa trabaho at parang wala man lang nangyari umano. Pero tinimbrihan niya ang mga katrabaho niyang huwag agad magtiwala kay Alvin noon kung ayaw ng mga itong matulad sa nangyari sa amin ng mga kaibigan ko. Mga isang buwan lang ang nakalipas umano. Marahil ay nakaramdam si Alvin na alam na ng mga katrabahong tungkol sa kanya. Umalis ito nang walang pasabi. Yung tungkol naman kay Maria, wala na rin akong balita. Basta ang huling kita ko sa kanya noon ay parang may nais siyang sabihin sa akin. Pero hindi niya magawang sabihin dahil palaging nakabantay sa kanya si Dindo. Napansin ko din ang biglang pagbagsak ng katawan ni Marie. Kahit na ilang araw pa lamang siya sa purok. Nangangalumata at parabang hindi din siya gaanong nakakatulog. Yun ang huling beses na nakita ko siya, Sir Seth. Kasunod noon na hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa kanya. Pero base nga sa sinabi ni Olivia sa akin, isa sa magiging alay si Maria tang sanggol sa sinapupunan nito. Sa demonyong sinasamba ng mga nilalang. Magmula nga noon ay hindi na ako basta-bastang sumasama sa mga kaibigan ko o kakilala. Tuwing nag-aaya ang mga itong may pupuntang lugar. Lalong-lalo na kung hindi ko naman kabisado ang lugar na babanggitin nila. Gawa ng natatakot akong baka maulit muli ang nangyayari sa purok ng aswang.